isa ka makina. So diri nato ni siya istadihan mga bay kung kaya ba ta mo salpak og 57mm. About 120 oh. Wapon ta to nag GPS ko ba. So karon mga bay, muna ni ato ang center crankcase. Sasukdo na nato ni kung unsa ni sa ka ako bangag 63.4 muna iyang bangag diri mga bay, 63. So ang gawas din naning standard ni piston is nasa 57mm. So kini 57mm ni siya. So mo na ni siya ang pwede na to isalpak dito. So 57mm minus 63 mo na kaluwago. Una pa siya gap mga bay. So 67 so 63.4 67 na 6mm kabaga. So unsa kabaga ng 6mm mga bay? Kini 5mm niyo kani kabaga. 5mm tatawag sa kabaga niyo. 2mm ni. Mura na ito mabasihan no. Kabaga 6.9. So kini lang dia do. 4.4 na gani ni so baga na sa mga bay. So dili ko sure kung kini mga bayo. Di ko sure kung kini makuha pa ba ni. Kung mag 57 ta wala ni di siro pwede na. So, dapat mag sleeve siguro tadi siguro mo tulong ba o gulay inani. Tigit pwede o gulay siguro pwede inani nga ni mga bayo. So muna itong buhaton pa sleeve lang ta kay kung magpa 56mm ta buta na to 56mm parehaan nyo. I-rebora na ko niyo 54mm. Ang bilin sa iya is nasa 1mm naman lang gani dahil niyo. Kabaga 54, 55, 56, 57 dapat 3mm punta ni. Wala na pareha din ni dahil. Kaman nga rebor 54 mm sa mga bay. So kini is 50 standard man eh 51.1 ra na yun. So 57 na ni mga bay pwede na ito sa isalpak. Dayon kung 57 ta mo gamit din ta og kani mo ni siyang standard sa reader mga bayo ang gausanan 31mm ni siya 31mm dan dire 36 grabe din kada komputol ba din sa reader standard juga na sa reader ni mga bayo nga perti mang kakuha mo ni stock sa reader 34mm kuwag throttle body ni reader nga 150 kumpara nimo sa reader Z nawar ko ni throttle body sa reader Z standard 23 ra 0.8 dire mas gamay o 25 ang kausanan 25mm mga bay. Ayan ang manifold 24 kadlong sa throttle body 18 ragani oh, gamay kaayo. So muna akong gigan sa inyo mga bay nga basig pwede ta magkakarga ng 57mm pero mag-resleeve lagi ta. Kinahanglan ato ning resleeve ning stock. Kining stock kani mato ito i-resleeve mga bayo. Di ko sure kung kani kasi kinira siguro ito i-resleeve oh. Ito tal tanggalon man eh. Yan siguro i-resleeve tanggalon lang nato ning pasok diri nga ko ano. Kanira siguro ito i-slip o 7mm na itong karga dayon parisa na ito o so dili ta magbase mga bayo kini ito ang stock head muna ito ang diskartihan nga musalpak ni ang kini
Kanyang 30. Kanya itong stock throttle body sa reader. Kaya naman siguro ni. Bangagan, di ako sure kung kaya ba ni. Nakuha kay bangagono ni. Tabasono. Nga pa kayo mabili ni. Iba ka nima. Iba ka nima kuhan. Dili ba ka nima. Nipis. Nabalaan na ginato ni mga bay kung asa taman yun. Dili sa taman mga babrihan. Matay hapit nga mahurot. Mga 28 mm na siguro nga kung na ito isa yung kaniguruan eh. Kaya ni 28 mm. Ito i-port. Okay kung ba't na po okay kung kanina itong basihan na nakuha luwa yung gayang head parang manipis naman siya mga bay 57 mm ta mga bay magbuhat din tao kuan wheel cooler sana ako nakita dari saya ang cover sumudi ni ang yang oil mga bayo pagianan sa oil so diri kini mo din siya so diri ta magbutang o para agianan sa oil then magbangag lang nila sa tong hidayon ning diri sa hidron taklob ni diri sa taklob diri mga bayo dili na to ihulog lang dayon para ang oil diri mo agas kay ang kanimang kuan mga bay sa head nato ang agasanan sa iyang oil ambot og asa magikan diri siguro mga bayo ano nga oil mo siguro nilusot sanan sa oil mao gid mga bayo dara padulong na dali inaani man igporma mga bayo di lang ko sure di baliktad ana din siya o din ko mani kaya ana din siya mga bayo sana no mo ni nara so diri agi ang oil mga bayo diri agi ang oil pasaka di sa pang diri mo ni bangago sali ay bangag diri gid para musaka di sa tong raka na diri ang oil agi hindi na ito ni diri patuluan ng oil dahil so kaya itong cams panintanggalon mga bay kaya ito ni ipari grind utro ito man itong gamiton na pang setup na 57 5.8 lang siguro kini mga bay sa kuan ako ni nga gamit nga motor sa SkyDrive so parehara valve ang SkyDrive o bang energy silang valve ilang ko sure ano maawas ba ni so mura na mga bay ato ang ma-share siguro ni wala ko tinalimtan ay kadto day sa kuan ang version ani mga bay para anin kuan sa ato ang clutch rin sa secondary clutch nato ang yahang pagkalaban namin ang buo mga bay ano yung buo kita ninyo ni ang iyang bangag lahi kuan siya kanang dili siya pino mga bay ba pero siya kanang ano siya ano yung pasakanan ano yung dati improvise ang problema lang sa XRM kay kuan niya pino inanig style inanig style sa XRM Umbrag, lisod tayo. Nasa ko sa lakon. Sa transmission din yung mga connection sa transmission siguro niya.
So moro na ito ma-upgrade gid na mga bay. So ano gid tay lain pa nga option ani 57 ini lagi ang pinakalas.